Hello guys, ang i-review natin ngayon ay Redmi G laptop. So ito yung box niya. So sa likod naman, meron siyang GeForce GTX, Microsoft Office at saka Intel inside. So nabili ko to sa XUNDD Philippines for 56,000 pesos kasama na yung pagpalit ng English version ng Windows 10. So bubuksan na natin siya ngayon. So ito yung pag-open niya. So first na makukuha natin ay yung lalagyan na ng charger niya, and sunod naman is yung mismo laptop niya. Itataas natin para makita nyo. Then ito na yung laptop niya. So yung box, sasarado ko lang at itatabi natin to. Then yung laptop, ito yung manual niya na, and dito muna tayo sa charger. Oh, yung socket pala nito is plug type I. Common ito siya sa China, kaya ganun yung saksakan niya. So ito yung charger niya, and wala na yung laman yung box niya. So, sasarado natin and itatabi rin natin to. So, ito yung charger niya. So, yung charger na to, meron siyang 90.5 volts, 9.23 amps equals 180 watts. So, ito yung design niya. May logo sa harap. And ito nga ang plug type I na sinasabi ko sa inyo. Pwede naman siyang gamitan ng adapter kung wala kayong saksakan ng ganyan. So, tanggalin natin yung plastic. Yan. Maganda ang design ng charger niya. Yan. Ang good thing, meron siyang kasamang velcro para pwede natin siyang itali. And isasasak natin siya dito. Okay. Itatabi muna natin tong charger na to. And ito yung DC port niya. Ito yung plug type I, and dito tayo naman sa laptop. So, tanggalin muna natin ang styro. Then, step aside natin yung mga styro. And ito na yung laptop niya. So, tanggalin natin yung plastic niya. And ito na yung laptop. Maganda na yung design niya agad, So, ito yung design ng laptop niya. So, plastic siya. And meron pa siyang design by Xiaomi. Mismong taas. So, flat lang siya sa harap. Walang siyang bakal. And dito tayo sa likod. So, meron siyang dalawang intake fans. And Microsoft Office, Windows sticker, DPS-X Ultra, and HDMI. So, let's go with the ports. Meron siyang exhaust, USB 2.0 and 3.5mm jack, Ethernet, DisplayPort, HDMI, and DC port at dalawang exhaust. So, dito naman is Type-C, USB 3.0, and exhaust. So, apat ang exhaust ng laptop na to, and as you can see, USB 3.0 siya dahil may gold points siya dun sa dulo. So, let's see kung meron sa kabila.
Okay, hindi siya USB 3.0 dahil wala naman siyang gold, so it's USB 2.0. So let's open this laptop. Isang kamay lang siya pag open. And ito na yung laptop niya mismo. Malaki na agad yung trackpad niya. And meron siya 144Hz, NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti and Intel Core i7 10th Gen. So hanapin natin yung power button dito and i-boot up natin siya. So mabilis siya mag-boot and na-set up na rin siya. Dahil naka NVMe SSD nga siya. So, ito na yung screen ng laptop niya. So, maganda ni colors niya at meron siyang 16.1 inch display and 1 megapixel camera. So, good na rin siya for online schooling. So, meron siyang malaking trackpad and full-size keyboard. Meron din siyang backlit pero hindi nga lang siyang RGB. Ayun. Yun yung backlit niya. And dito tayo sa hinge. So gaya nga na sinabi ko, isang kamay lang siya pag open niya and meron siyang 135 angle screen niya. Yun lang ang pinakakaya niya na hinge. So it's not bad. So let's see sa backlit. So meron siyang dalawang brightness. So, pipindutin lang natin yung F10 or F10 plus F10. So, let's see sa dilim. Ayun, yung pinaka-backlit niya, dalawa. So, let's go with the laptop specs. So, itong Redmi G laptop na to, meron siyang Intel Core i7 10th Gen 10750H, 16 gigs of RAM, NVIDIA GTX 1650 Ti, 4 gigs of video memory, 16.1 inch 144Hz IPS display, 1080p panel with anti-glare na rin siya, 512 GB of NVMe SSD, Intel Wi-Fi 6 card, battery niya is 3620 mAh, 55.02 watts per hour, and sound card niya is Realtek ALC 256M and meron na rin siyang DTS 3D surround. So let's go with the 144Hz test. So kung nakikita nyo is yung pinaka smoothness niya dun sa mismong taas, ayun yung mismong 144Hz niya. So it was shot on Redmi Note 8 Pro 960 FPS. So, how about colors? Maganda nga ba siya? So, let's find out. According nga naman dito sa article na to, ang brand ng panel na to is Inulux, then yung mismo model niya. Meron siyang 300 nits na brightness, 100% sRGB color gamut, 72% NTSC color gamut coverage, and 8-bit yung color depth niya. So, ito yung specs ng panel na to. Then, yung tinest nila ang panel na to is meron siyang 95.7 sRGB, 65.9% Adobe RGB, and 67.8 PCIe P3 yung mga colors niya. So let's go with CPU, GPU, and SSD. So kung nakikita natin dito, si Intel Core i7 10th Gen 10750H, yung codename niya is Comet Lake, max TDP is 45 watts. So meron siyang 6 cores and 12 threads, and yung base clock speed niya is 2.60 GHz, then yung turbo speed niya is 5.0 GHz. So, NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti, meron siyang GDDR6, Samsung yung mismong chip niya, and yung 4GB video memory siya. So, hindi nakikita dito kung ilan yung mismong max TDP niya. So, I assume na 135 watts nga siya. So, let's go with Crystal Disk Smart. So, yung read speeds niya, umaabot siya sa 2,328 megabits per second or equivalent nga siya sa 2 Gbps per second na read speeds niya. Then, yung write speeds naman niya is 923 megabits per second and hindi pa nga siya umaabot na 1 Gbps per second. Then, yung brand ng SSD is Python. Then, yung model niya mismo
and NVMe Express 1.3. So, ibig sabihin is NVMe drive nga siya. So, let's go with the sound test. So, dito naman tayo sa hardware ng Redmi G laptop. Kung makikita nyo, meron siyang 10 screws at kailangan lang natin ay Phillips screwdriver para yan screw ito. Next is, madali na lang natin siya matanggal ang back cover ng laptop na ito at marireveal na natin ang mismong hardware parts ng laptop na to. Kung makikita nyo, naka-cover ang SSD at saka RAM slot. Kung i-open ko, ito po yung nasa loob po niya. Kung i-zoom in ko, makikita nyo dalawang SSD slot at wala po siyang hard drive slot. Next is yung Intel Wi-Fi 6 card. Next is dalawang RAM slot, upgradable hanggang 64 gigs of RAM. Next is yung battery, rechargeable polymer ion battery pack. And yun lang ang pwedeng palitan sa laptop na ito. And next is yung SSD, upgradable hanggang 2TB according dun sa website. Next, yung RAM, pwedeng i-upgrade hanggang 64 gigs of RAM, 3200 MHz, pero ida-down naman siya ng Intel ng 2933 MHz dahil sa limitation nga na CPU. And yung Intel Wi-Fi 6 card, pwede po siyang palitan in case po nasira ang card po mismo. Dito tayo sa benchmark. Dito natin makikita ang temperature, frames per second, at saka performance ng laptop na to. Note ko lang sa inyo, naka-OBS screen recorder ako at na-affect lahat ng frames per second na i-benchmark ko sa laptop na to. Sa non-recorded version ay iba naman ang frame rates ng laptop na to at lagpas po siya sa 60 frames per second. Kung gusto nyo mag-record habang naglalaro kayo, then yung frames per second niya is ganun na ilalabas dito. So, punta muna tayo sa BIOS. So, power on, then press F2. Then, makikita natin to. Punta agad tayo sa advanced mode. Then, sa power, makikita natin system performance mode, then balance, then palitan natin sa turbo para yung performance ng laptop na to ay tumaas naman din. Then, exit saving changes.
to take a different way. No prisoners. Enemy spotted. Reloading. Let's begin. Enemy spotted. The rush. Reloading. One enemy remaining. Flawless. You all are wonderful. Reloading. So ano yung thoughts niyo sa Redmi G gaming laptop? At ano nga ba ang pros and cons nito? So yung pros and cons ni Redmi G, so dito tayo sa pros, solid build quality,
Great color accuracy, free Microsoft Office Home and Student, kailangan nyo i-link si Microsoft account nyo. Great cooling and airflow, cheap price for i7 10th Gen and GTX 1650 Ti, great viewing angle, large trackpad, great keyboard typing, 2 M.2 slots up to 2 terabytes, dedicated sound card. So sa cons naman, available only in China, no downloadable Mi official drivers, so wala sa website, and siguro in few weeks or months lalabas yun dun. No RGB backlit keyboard, puti lang yung ilaw nito. No 2.5-inch slot kung gugustuhin nyo maglagay ng hard drive. Well, I'm sorry, wala po siyang slot. Warranty, sa China lang siya. No Mi gaming box software, kaya nga sinabi ko, walang Mi official driver sa website nila in Chinese. Low speaker output, mahina yung speaker niya. Reinstall Windows 10 to English version like Home, Pro, English single language. Ang naka-install lang dito is Chinese single language, pwede nyo naman siya palitan. And separate left and right button on trackpad. So ito, full size yung trackpad nito. Then yung personal preference ko is mas gugustuhin ko yung may separate na left and right button sa trackpad. Kung may balak bilhin itong laptop na to, then punta ka lang sa XUNDD Philippines FB page nila. So ito yung Facebook page nila, pwede nyo silang i-message, click nyo lang to, then ito yung mga products nila. So official seller naman sila, then ito yung pricing ng laptop. So yung akin is i7 version, so 56,000 ang bili ko kasama na yung pagpalit na Windows 10 English version. Then ito naman sa i5 variant, 50,000, add na lang kayo na 1K, and pwede naman sila mag-deliver papunta sa bahay nyo or pick up sa store nila. So sulit nga ba itong Redmi G laptop? My answer is yes, dahil sa 55,000 pesos is nakakuha ako ng i7 10th Gen, 16 gigs of RAM, 144Hz, at saka GTX 1650 Ti. Dahil itong laptop na to, siguro mga price point is 60 to 70,000 pesos. Tas ito lang, 55,000 pesos lang. So, bibili mo ba tong laptop na to? Well, it's up to you. So, thanks for watching. Please like, share, and subscribe nga. So, ito nga yung pinaka first ever video ko. And if may corrections kayo, may lagay nyo sa mismong comment, and yung mga links ipro-provide ko na lang sa mismong description para makita nyo. And thank you, goodbye nga.